Welcome sa panibagong episode ng G-Hang Time, kung saan hindi lang tayo kumakanta, kundi naghahanap din ng inspirasyon sa mga magagandang lugar at tanawin. Ngayong araw, samahan niyo kami sa isang simpleng lakad at pagninilay-nilay dito sa Singapore. Kasama ko si Zach, ang aking anak na laging nagbibigay ng saya sa akin, sa isang masayang biyahe papuntang Merlion Park, Marina Bay Sands at Super Tree Grove. Habang nasa double-decker bus kami, ramdam ko ang excitement ni Zach. Nakatanaw siya sa bintana, tuwang-tuwa sa bawat tanawin, mga puno, gusali at sasakyan na dumadaan. Para sa akin, ang mga ganitong sandali ay parang musika, payapa, puno ng kwento, at nagbibigay ng inspirasyon sa puso. This journey reminded me that life is full of beautiful rhythms as long as we know how to listen. Pagbaba namin sa High Street Center bus stop, naglakad kami papunta sa Merlion Park. Habang naglalakad, makikita mo ang napakagandang paligid. Ang skyline ng Singapore ay punong-puno ng sikat na gusali, tulad ng Esplanade na mukhang durian, at ang Fullerton Hotel na mayroong klasikong arkitektura. Here we are at one of the most famous spots in Singapore, Merlion Park. Ang Merlion ay simbolo ng Singapore, isang mythical creature na may ulo ng leon at katawan ng isda. Habang tinitignan ko ito, naisip ko ang mga kwento ng tagumpay at pagsubok ng bansang ito, na parang kwento rin nating mga Pilipino, punong-puno ng laban at tagumpay. After our walk, we looked for a place near the Merlion to rest. Bumili kami ng simpleng snacks, pero sa ganitong setting, parang espesyal ang bawat kagat. Zach, as always, was full of energy and excitement. We had a special ice cream shaped like the Merlion. As he enjoyed it, the joy on his face felt like music to my heart. He laughed, with ice cream smudged on his cheeks, but it didn't matter. These are the moments that money can't buy. Habang nagpapahinga kami, tumingin ako muli sa Merlion. Ang katawan nitong isda ay sumisimbolo sa humble beginnings ng Singapore bilang isang fishing village. Ang ulo ng leon naman ay nangangahulugan ng lakas, tapang at tagumpay. Sa bawat tulo ng tubig mula sa bunganga nito, it's as if it's saying that life goes on, that even with storms, the flow continues. Parang tayong mga Filipino, di ba? Ang mga pagsubok sa ating bansa ay parte ng ating kwento, pero sa huli, ang tapang natin ang nagdadala ng tagumpay. Mula dito sa Merlion Park, kitang-kita mo ang skyline ng Singapore. Ang Fullerton Hotel, ang Marina Bay Sands, at ang Helix Bridge ay parang mga piraso ng isang puzzle na nagpapakita kung gaano ka-progressive ang bansang ito. Ang hangin dito ay malamig at presko, tamang-tama para sa isang mahabang pahinga. Ang view na ito ay hindi lang para sa mga mata, kundi para rin sa puso. Parang sinasabi nito na
Kahit gaano kabagal o kahirap ang ating paglalakbay, darating tayo sa lugar na tulad nito, payapa, maganda at puno ng kwento. Told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Pagkatapos ng ilang oras na pagre-relax at pagmumuni-muni dito sa Merlion Park, nagpasya kaming maglakad patungo sa Marina Bay Sands. Sa bawat hakbang, dala ko ang mga ngiti ni Zach at ang inspirasyong nagmumula sa lugar na ito. Minsan, ang mga simpleng ganitong moment ang nagiging pinaka-importanting parte ng buhay natin. Ang oras na binibigay natin sa ating pamilya at ang kwento ng bawat lugar na ating napupuntahan. Mga ka-G, ang Merlion Park ay hindi lang isang tourist spot. Para sa akin, ito ay isang paalala na sa bawat tagumpay ay may humble beginnings at sa bawat tapang ay may kwento ng hirap. Salamat sa pagsama sa aming kwento dito sa Merlion. Kung nagustuhan mo ang segment na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Stay tuned for our walk to Marina Bay Sands and Super Tree Grove in the next part of the vlog. See you again. Never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. Like nothing I found, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. Your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray